Saksiyon kay gabi, posibleng oil price hike sa susunod na linggo, papalo sa lagpas 3 pesos kada litro ayon sa ilang taga-oil industry. Mga motorista, kaya pa ba ang taas presyo? Peligro ng sunog, paano maiiwasan mula sa cellphone na umusok? Sa sunog naman sa Baseco sa Maynila, may nasaksak at nanakawan pa? Taunang Biyernes na Alert Level 1 ng Metro Manila, ilang pasyalan at establishmento dinagsa. Iga, nagbabadya sa susunod na linggo ang 10th taas presyo sa petrolyo ngayong taon. Ang nakikitang dagdag sa presyo, lagpas 3 piso kada litro. Kaya ang tanong, kaya pa ba ng mga motorista? Mula sa Quezon City, saksila si Jimmy Santos. Jimmy? Pia Igan, Superman o naghahatid ng gulay, hindi na raw alam ang pagtitipid na gagawin ngayong walang preno ang taas presyo sa produktong petrolyo. Siyam na linggo nang sumisipa ang presyo ng petrolyo ngayong taon. Wala pang rollback, kaya lagpas 11 pesos na ang iminahal ng diesel, mahigit 9 pesos naman sa gasolina. Inigod ng GMA News ang ilang gasolinahan sa Metro Manila. 54 to 63 pesos ngayon ang kada litro ng diesel, 61 to 71 pesos naman sa gasolina. 54 pesos ang diesel sa suking gasolinahan ng jeepney driver na si Ramel. 480 pesos ang bayad niya para sa 9 liters na diesel. Pinapakarga namin dati, 320 lang eh. 320, dalawang ikot yun. Ayan, dalawang ikot yun, 480. Oh. Mas ng 160. Hindi na nakagulat yun, sir, kasi sabi ng gasolinahan pinakargaan ko, araw-araw, linggo-linggo daw yung nagtataas. At malamang daw, sa susunod na linggo, kulang na ang bayad na iyan. Lalo't sabi ng Energy Department, asahan ulit ang taas presyo sa petrolyo. Ayan ang binigay sa atin ng projection ng isang monitoring international body na nag-benchmark ng prices. So ngayon, nasa 160 na tayo. We are very dependent sa world market price. Ang tansya ng ilang oil industry source, lagpas 3 pesos per liter ang magiging taas presyo. Napakabigat na yan sa bulsa, sabi ni Ramel. Kung may kikitain pa kami, babiyay pa kami, pero pag wala na, maghanap na lang kami ng trabaho. Sa kwenta ng Energy Department, kapag naging $120 per barrel na ang krudo sa international market, baka maging 68 pesos ang litro ng diesel at 78 pesos ang gasolina. Wala na, patay na. Magkano pakarga niyo? 700. Apat na oras lang yan. Babawasan ko na lang yung lakad. Yun na lang ang ano. Pero yung pagtaas, hindi natin makokontrol eh. Talo rin sa pagmahal ng produktong petrolyo ang mga nagbabagsak ng gulay sa Balintawak. Si Mang Auro, kasha raw noon ng 300 pesos para sa biyahe pa Balintawak at pabalik ng Rodriguez Rizal. Pero ngayon, kailangan niyang magpakarga pa kung babalik. Ang bigat eh. Bigat. Kaya pumunta kami rito, pag ano, medyo marami kaming ano, kasabay. Kasabay, marami kaming kasabay para hindi lugi sa ano, biyahe. Sa Rodriguez din galing ang gulay na araw-araw ibinibiyahe ni Mang Rodel. Damang-dama na raw niya ang taas ng presyo ng diesel. Pero no choice pa rin siya kung di kumayod. Masyadong mataas na masyadong yung gasolina. Kailangan talaga bumaba muna ng konti dahil nahihirapan na rin kami bumiyahe sa araw-araw. Deregulated ang oil industry sa bansa. Umaasa lang tayo sa galaw ng presyuhan sa world market. Kaya wala tayong kontrol kung magkano rito ang gasolina at diesel. Ang grupong Gabriela na nangalampag kanina, inihirit na tanggalin ang excise tax sa langis. Sabi ni House Speaker Lord Alan Velasco, pinasisilip na niya sa ad hoc committee ng Kamara ang pagbawas o pag-alis sa fuel excise tax. I believe they're going to meet this Monday to be able to discuss yung itong mga bagay-bagay na to. Kung ano ba mangyayaring epekto natin sa ekonomiya, kung sinuspend natin, kung nireduce natin, ano na ba ang kalagayan ng ating mga kababayan regarding sa pagtaas ng fuel prices. Dahil hindi pa alam kung kailan masususpindi ang buwis sa langis at sa Abril pa ilalabas ang sangbagsakang 6,500 pesos na pantawid pasada sa mga tsuper, humirit na ang ilang transport group ng taas pasahing hanggang 15 pesos. Ang dapat namin puntahan na presyo ay dapat 21 pesos. Kaya lang sabi ko, huwag naman natin kakong ganunin, kako, dahil nakakaawa tayo pare-parehas, biktima rin sila.
Sa Martes pa diringgin ng LTFRB ang mga fare hike petition. Ang fuel subsidy naman para sa mga nagtatanim ng mais at mga manging isda na gumagamit din ng petrolyo sa kabuhayan, handa raw ilabas ngayong Marso pero inaalam pa kung magkano. We will sign a joint circular with DOE, PBM, and of course DOE, setting the guidelines to use the 5 million pesos for fuel subsidy directed to corn farmers and fishers. Ang subsidy para naman sa mga rice farmer, 5,000 piso. Hindi pa naman tiyak kung kailan yan ilalabas. Pia Igan, hiling naman ang mga motoristang nakausap natin sa gobyerno, humanap ng pinakamabilis na solusyon. Lugmok na nga raw tayo sa pandemya, malulunod pa sa taas presyo ng produktong petrolyo. At live mula rito sa Quezon City, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi. Lagpas 300 na ang mga insidente ng sunog sa bansa mula pa lang nitong Enero. At sa gitna po niyan, nagpaalala ang motoridad na mag-ingat sa paggamit ng mga gadget para hindi pagmulan ng sunog. Saksi, si Marisol Abderrahman. Mula Pebrero ng isang taon, panglabindalawang sunog na itong nangyari kanina sa Baseco Compound Support Area, Manila. Saan man tumingin, gulong-gulo ang mga residente kung ano ang uunahing isalba. Di maiwasan ang sakitan. Pero may mga napagdiskitahan pa. Si Nelvi, sinaksak daw ng ice pick. Tapos sinaksak sa likod. Habang ang fire volunteer na si Mar na nakawa ng motorsiklo. Oo, nakakawala na ng gana. Sa totoo lang, wala tayong magagawa. Talagang likas talaga itong mga terador talaga. Tumutulong ka na nga rito sa nasusunugan pag nanakawang ka pa. Nasa evacuation center muna ang mga nasunugan. Habang ang barangay, umaaksyon daw para hindi maulit ang sunog. Inire-reblock po natin sila at hindi natin sila pinababalik sa dati nilang pwesto. Ayusin po muna natin. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at halaga ng pinsala. Aabot naman sa 20 bahay ng tupok sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong. 80 pamilya ang apektado. Isang sugatan sa sunog na iniimbestigahan pa ang sanhi at halaga ng pinsala. Nagkasunog din sa isang presinto sa Taguig. Napalabas ang mga pulis, staff, pati mga preso. All accounted for naman ang mga inmate. Alkohol at sigarilyo sa selda ang sinasabing pinagmulan ng sunog. Lupin siya! Oh my God! Kikusuki nga sobi! Saan man na? Muntik naman magkasunog. Nang umusok ang cellphone na ito, nakaka-charge lang daw at iniwan saglit. Parang nasusunog na plastic. Kaya, sinabihan ko yung partner ko po na hanapin niya yung amoy. Pagkalingon ko po sa bed, sa ilalim ng ng pillow ko, yung cellphone ng anak ko. Dinampot agad ang cellphone at inilabas ng silid. Ilang oras niyo bali na iwan po yung cellphone? Mga 15 minutes siguro. At agad daw binuhusan ng tubig ang cellphone. Nag-overheat na siya, nagkaroon na ng spark. At naapektuhan na yung buong composition ng pinaka-battery ng cellphone. Sa tala ng Bureau of Fire Protection, ang electrical ignition ang pangunahing sanhi ng sunog sa buong bansa. Mula January 1 hanggang March 3 ngayong taon, 114 ang mga sunog sa bansa na dahil sa kuryente. Mas marami ang mga sunog sa bansa mula January 1 hanggang March 4 noong 2021 kaysa ngayong taon. Pero lagi't-lagi ang paalala ng BFP, lalo ngayong Fire Prevention Month, magdoble ingat. Kung tapos nang gumamit ng gadget, tiyaking nakapatay ito. Huwag itong iwanang nakasaksak na magdamag para hindi mag-overcharge at umiwas sa mga substandard na charger. Tayo'y nagtitipid probably sa pagbili ng charger, but pag nagkaroon ng insidente, mas malaki po. Mas mapapagastos tayo lalo. Ako si Marisol Abdurrahman, ang inyong saksi. Unang Biyernes ng Marso at dahil Alert Level 1 na Metro Manila, mas marami ang tila nasabik na lumabas. Saksi si Ray Alves. Araw ng
Quiapo. Sa labas ng Quiapo Church, mahaba ang pila umaga pa lang. Bukod sa first Friday ng Marso, unang Biyernes din ito na Alert Level 1 na ang Metro Manila. Pero nilimitahan ng simbahan sa 80% ang kapasidad. Required sa pagpasok ang vaccination card. Must pa rin ang face mask. Yung protocol po ng simbahan na social distancing hanggang ngayon po, pinaiiral namin. Kahit sabihin natin na ano na po ngayon, level 1 na po. May mga piniling magsimba na sa labas. Okay lang kesa doon sa ano maraming tao sa loob eh. Dito meron yung hangin. Marami na rin ang piniling mag-bonding sa theme park. You had fun? Okay naman. Di kasi sila masyado na-expose sa labas. Denyo rin ang mga mall. Ngayon nag-level 1 po. Okay naman po, nalabas na rin po namin siya, napasyal na rin po namin. Mahigpit naman daw ang pagpapatupad ng health protocols. Ang Department of Trade and Industry nag-ikot sa mga establishmento para tiyaking nasusunod ang panuntunan kahit alert level 1. May mga pinili pa ring limitahan ng bilang ng mga customer kahit pwede ng 100%. Ayon sa DTI, pwede na raw kumain sa mga sinihan. Pero may mga naninigurado at ipinagbabawal pa iyon. Hindi pa rin nawawala ang banta ng COVID, kaya dapat pa rin maging maingat. 853 ang dagdag na kaso ngayong araw. Pinakamababa simula nang pumasok ang 2022. Mahigit 50,000 naman ang nagpapagaling pa. Ang positivity rate mas mababa sa 5% benchmark ng World Health Organization. Nagpa 63 million naman ang fully vaccinated na. Ako si Leigh Alviz, ang inyong saksi. Bukod sa COVID, problema rin ang dengue sa Zamboanga City. 338 ang kaso roon ng dengue nitong Enero at Pebrero, kasama ang 9 na batang namatay. Ayon sa City Health Office, mga bata ang karamihan nagka-dengue. Payo nila magpadoktor agad kapag may lagnat para maagapan ang sakit at gumamit ng long sleeves at mosquito repellent bilang proteksyon. Patuloy rin ang search, destroy at fogging operations sa pinamumugaran ng mga lamok. Tatlumpot apat na ang mga nawawalang sabungero sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa pagpapatuloy naman ng pagginig ng Senado tungkol sa issue, pumara ang negosyanteng si Charlie Atong Ang. Pagmamayari ni Ang, ang Lucky 8 Star Quest Incorporated, isang e-sabong company. Sa tatlong sabungan ng kumpanya, huli umanong nakita ang mga nawawalang sabungero. Naglabas si Ang ng sama ng loob sa pagkakadawit ng kanyang kumpanya sa issue. Sabi niya, may conspiracy o kuntsabahan daw laban sa kanya. Hindi niya ito idinetalye pero ibubunyag daw niya ito sa isang executive session. Ayon naman sa CIDG, may breakthrough na sila sa ginagawang imbestigasyon sa mga nawawalang sabungero. Isang saksi ang nagturo sa 14 na security guard ng isang sabungan. Nasangkot daw sa pagkawala ng 6 na sabungero sa Maynila. Ang kay CIDG Director of Police Brigadier General Eliseo Cruz, magsasampa ang CIDG ng reklamong kidnapping at serious illegal detention laban sa mga tinukoy na suspect. Sa iba pang kaso, meron na rin silang persons of interest. Patuloy na lumolobo ang utang ng bansa sa gitna ng paglaban sa COVID pandemic. Sa pagtatapos ng Enero, umabot na ito sa 12 trillion pesos. 2.6% na mas mataas sa utang ng bansa noong Disyembre. Mas malaking porsyento ng utang ng bansa ang hiniram domestically o dito rin sa bansa. May iba rin hiniram sa labas ng Pilipinas. Ayon sa Department of Finance, inihahanda na nila ang isang proposal para mabayaran ang utang ng Pilipinas. Napako naman sa 3% ang inflation rate nitong Pebrero, kaparehas na naitala noong Enero. Ibig sabihin, hindi nagbago ang bilis ng pagmahal ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Malaman ang naging talumpati ni Pangulong Duterte sa kanyang pagbisita sa Ilocos Sur ngayong araw. In my cabinet, apat o tatlo na lang kaming Bisaya na iwan. Puro Ilocano na. Kaya ibigay ko na lang ito, isang buwan, alis ako sa Malacañan. Mamili na kung sinong Ilocano na leader ilagay ninyo doon. Sinabi po yan ang Pangulo sa inaugurasyon ng kauna-unahang Narvacan Farmers Market sa bayan ng Narvacan. At sa mga kandidato ngayon, tanging si dati Senador Bongbong Marcos lang ang tubong Ilocos. Running mate ni Marcos ang anak ng Pangulo na si Davao City Mayor Sara Duterte.
Iningat po namin ang paglilinaw ng Malacanang kung anong ibig sabihin ng Pangulo. Tuloy pa rin sa panunuyo ang ilang presidential at vice presidential candidates. Ngayon mag-iisang buwan na ang pambansang kampanya. Saksi si Jonathan Andal. Sa Sorsogon City, nag-campaign rally si Bongbong Marcos kasama ilang senatorial candidate. Ang mensaheng muli niyang iginiit. Ito po ay naging kinusan na ng pagkakaisa. A movement for unity. Yan po ang ating isinusunod ngayon sa kampanya nito at hanggang sa darating na ilang taon para sa Pilipinas. Nitong Martes, sinabi ni Marcos na hindi kailangan magkaroon ng stand tungkol sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Pero sa isang statement ngayong araw, sabi ni Marcos, nakikiisa siya sa buong mundo sa panawagang respetuhin ng Russia ang kalayaan at demokratikong pamumuhay ng Ukraine. Nagtungo rin siya sa Albay para pasinayaan ang kanilang regional headquarters at makipag-usap sa mga taga-suporta. Sumagot ang kampo ni Marcos sa ipinupukol na isyu ng partido ni Manila Mayor Isko Moreno ng hindi pagbabayad ng estate tax ng pamilya Marcos. Sa isang statement, sinabi ni Attorney Vic Rodriguez na may hiwalay na forfeiture proceeding sa Sandigan Bayan laban sa mga Marcos kung saan pinagtatalunan kung alin sa mga ari-arian ng pamilya ang dapat bawiin ng gobyerno. Dahil ang mga pinagtatalunan ng ari-arian ang naging basihan din ng pag-compute ng estate tax na pinasisingil ng Korte Suprema, itinuturing daw itong under litigation. Sabi rin ni Rodriguez, nagkaroon daw ng kasunduan ng BIR at PCGG na hihintayin muna ang desisyon ng Sandigan Bayan bago simulang kolektahin ang estate tax na abot sa 200 billion pesos base sa computation ng BIR. Ang pahayag ng kampo ni Marcos, kinontra ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. That's totally wrong. Wala, there's no such thing. That's a falsehood. That's laughable. Final na yun eh. That's decision of the Supreme Court. Hindi na pwede, that cannot be made to depend on a decision of the Sandiga. It's foolishness, total foolishness to say na we have to wait for the decision of the Sandigan Bayan. Sa computation ni Carpio, aabot na umano sa mahigit 200 bilyon ang dapat bayarang buwis ng pamilya Marcos kung isasama ang interest at penalties. Hamon pa ni Carpio, sa kampo ng mga Marcos, ipakita ang kasulatan na may kasunduan nga ang BIR at PCGG na hindi muna sila sisingilin ng estate tax. Sinisikap pa namin kuna ng pahayag ang kampo ni Marcos, BIR at PCGG tungkol dito. Sa hiwalay namang pahayag, ginawag ni Attorney Rodriguez na fake news ang kumakalat umanong post kung saan sinabi raw niya na wala nang debate para sa mga kandidato ng Unity magmula presidente hanggang konsihal. Nasa Camanava naman si Davao City Mayor Sara Duterte kasama ang ilang senatorial candidate. Sabi ni Mayor Sara, welcome development ang anunsyo ng PDP Laban Cusi Wing na ikakampanya ni Pangulong Duterte ang PDP Laban candidate simula March 25. Si Mayor Sara ang vice presidential bet ng PDP Laban Cusi Wing. Tinanong siya kung ikakampanya din ba siya ng kanyang ama. Wala po, hindi po kami nagkakausap ni Pangulong Duterte with regard to his campaign plan. Wala pa po, hindi pa po kami nagkakausap ni Pangulong Duterte about politics. Pabor siya sa executive order ng Pangulo na bubuhay muli sa nuclear power program sa bansa at sa panawagang suspindihin ang fuel excise tax. Maging matalino sa pagpili ng boto, apelayan ni Senador Manny Pacquiao sa mga botante nang mag-ikot sa Nueva Ecija kasama ang ilang senatorial candidate. Sabi ni Pacquiao, ang boboto sa magnanakaw ang totoong bobo. Wala raw siyang pinasasaringan sa kanyang pahayag. Iginiti ni Pacquiao na kung ang pag-uusapan ay moral ascendancy, walang karapatan si Bongbong Marcos na kumandidato sa pagkapangulo. Alam ko matatalino naman ang taong bayan. Sir, sa iyo po, sa inyong pananaw, sa inyong tingin, naniniwala ba kayo na sagot sa corruption si Marcos? Para sa akin, ayon sa Supreme Court, bakit hindi tayo maniniwala? Wala na tayong gobyerno kung hindi tayo maniniwala sa desisyon ng Supreme Court. Hinihingan pa namin ang reaksyon dito si Marcos at i-airin namin sa oras na makuha ito. Sa panawagan naman ni Energy Secretary Alfonso Cusina, tigilan muna ng mga kandidato ang pag-motorcade para makatipid sa gasolina ngayong mahalang produktong petrolyo. Sinabi ni Pacquiao na bilang Energy Secretary, dapat daw munang bigyang pansin ni Cusi kung paano susolusyonan ang problema sa power supply at sunod-sunod na oil price hike. Hinihingan namin ng reaksyon dito si Cusi. Ang katandem ni Pacquiao na si House Deputy Speaker Lito Atienza, patuloy din nagpapagaling matapos operahan sa tuhod.
Sa isang grand people's rally sa General Trias City, nagtapos ngayong gabi ang pag-iikot ni Vice President Lenny Robredo at Senador Kiko Pangilinan sa Cavite. Kasama nila ang ilan nilang senatorial candidates. Nakipagkita muna sila sa mga taga-suporta sa Carmona, Dasmariñas, Noveleta, Silang at Rosario. 770 health frontliners ng Cavite ang naghayag ng kanilang suporta sa tambalang Lenny Kiko. Bago nito dumaan ang Team Lenny Kiko sa Diocesan Shrine of Nuestra Senora de Candelaria sa Silang at Diocesan Shrine of St. Augustine sa Tanza. Pero hindi ito bukas para sa media coverage. Sinagot ni Robredo ang pasaring ng partido ni Mayor Isko Moreno na ginagamit daw niya sa kampanyang Simbahang Katolika. Tinukoy ng kampo ni Moreno ang pagsasalita ni Robredo sa Novaliches Cathedral nitong Martes sa harap ng mga taga-suporta. Masyado naman yata yung insulto sa simbahan. Di ang simbahan hindi naman magpapagamit. Yung simbahan mas matatag na institusyon ito kesa sa aming mga politiko. At hindi sila magpapagamit dahil lang sa inclination nila sa isang politiko. Ako yung assessment ko, kaya yung simbahan ngayon mas active din. Kasi alam nila what is at stake. Hiningi ng GMA News ang reaksyon ng Diocese of Novaliches sa pasaring ng Moreno Camp, pero wala pa itong tugon. Ayon sa kampo ni Robredo, inimbitahan ang bise ng simbahan para sa dialogo at pagdarasal. Hindi raw yun campaign event. Doon sa usapin nung ginagamit yung simbahan, ako naniniwala, ang Diyos ang gumagamit sa simbahan, hindi po ang politiko. Yun lang po. Walang public engagement ang tambalang Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto ngayong araw. Pero sa isang press release, sinabi nilang pabor sila sa pagbabalik ng face-to-face na klase at trabaho na malaking tulong daw sa lumalaylay na ekonomiya ng bansa. Sakaling magbukas ang ekonomiya, tataas umano ng 16 na bilyong piso kada linggo ang gross domestic product ng bansa. Gayunman, dapat pa rin daw palakasin ang internet services para sa mga industriya at negosyong nais ituloy ang work from home setup. Suporta ng mga taga-Cagayan Province ang hiningi ni Manila Mayor Isko Moreno kahit alam niyang baluarte raw ito ng mga Marcos. Kabilang sa mga sinuyo niya ang mga botante sa bayan ng Enrile. Isa sa mga tinalakay niya ay ang isyu ng pagkalugi ng mga magsasaka. Dagdag pahirap din daw ang smuggling ng bigas, bawang, sibuyas at iba pang mga gulay. Noong nakaraang taon, ang presyo ng fertilizer, 900, 1,000. O ngayon, magkano? 2,500. Tapos, ang masakit, aani ka na, akalain mo, may important pa. Prioridad naman ni Doc Willie Ong ang mga programa kaugnay sa kalusugan. So yan ang gagawin namin ni Mayor Isko Moreno. Alam ko, kulang kayo sa mga maintenance na gamot, yung mga health center, kulang ang doktor na titingin, kahit yung mga gamot sa bata, sa kabataan. Bago nito, nag-motorcade sila sa Santiago City sa Isabela kasama ang ilang senatorial candidate. Ako si Jonathan Andala, ang inyong saksi. Team Good Boy ka ba o Team Dosan? Mababalikan na po ng mga kapusong K-drama fans ang kwento ng hit Korean series na Startup. Magkakaroon na po ito ng Pinoy adaptation sa Kapuso Network at dalawa sa pinakamalalaking stars ng GMA. Ang kaganap. Naging mabusisiraw ang pag-uusap ng GMA sa producer ng Startup na CJENM. Sabi ni GMA Senior Vice President for Entertainment Group, Lilibeth Razonable, may mga inihahandang sorpresang ikatutuwaan niya ng viewers. Ito ang first official project ni Alden Richards at Bea Alonso sa Kapuso Network, kaya naman looking forward silang makatrabaho ang isa't isa. But I know he's such a brilliant actor. Nakita ko rin siya sa workshops namin and talagang sobrang nakaka-impress yung performance niya. So, kahit ako kinakabahan na makasama si Alden. Grabe naman yun. Pero iniisip ko, oh my God, I have to be on my toes. Kailangan galingan ko din kasi magaling si Alden. Asahan pa raw ang pagdami ng mga dayuhang mamumuhunan sa bansa. Pirmado na kasi ni Pangulo Duterte ang Republic Act 11647 na nagamienda sa Foreign Investments Act of 1991. Sa ilalim ng bagong batas, pwede na magmay-ari ng negosyo ang mga dayuhan kasama iyong mga startup company. Basta registrado ito sa SEC o Securities and Exchange Commission at sa DTI. Bawal pa rin ang foreign ownership sa mga negosyong may kinalaman sa defense o armas at yung wala pang 10 milyong piso ang kapital. Para tutukan ang pagpasok ng foreign investors, may bubuing Interagency Investment Promotion Coordination Committee na pangungunahan ng DTI. Tuloy pa rin ang aktibidad ng ipang presidential at vice presidential candidate. Sumalang si Dr. Jose Montemayor
sa COMELEC e-rally. Our foreign policy, especially our foreign... Inilatag niya ang kanyang planong paigtingin ng foreign labor policy. Opo, we respect yung mga Hong Kong, OFW, pag naging positive sa COVID, pabayaan silang nasa labas lang. It should shape our foreign policy, especially our foreign labor policy. Isang panayam sa radyo at online forum ang dinaluhan ni presidential candidate Calio D. De Guzman. Sinabi ni De Guzman na dapat dagdagan ng budget sa sektor ng edukasyon. Dapat yung sa mga guro, dagdagan pa natin ang mga incentive bukod doon sa kanilang sweldo. Bilang recognition, lalo na yung mga teacher na tumatawid ng mga ilog, tumatawid ng mga bundok doon sa mga kanayunan. Bilyonaryo. Maliban sa AVP na ipinalabas sa e-rally, walang aktibidad ngayong araw si Presidential Candidate Ernie Abella at Vice Presidential Candidate Carlos Serapio. Wala ring abiso ng aktibidad ang presidential candidates na sina Faisal Mangundato at Norberto Gonzalez, maging ang Vice Presidential candidates na sina Rizalito David, Walden Bello at Manny Lopez. At yan, Igan, ang mga balitang ating sinaksihan. Ako naman, Arnold Clavio. Ito ang inyong Liga ng Katotohanan. Ako po si Pia Arcangel. Hanggang sa Lunes, para sa Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi! Mga Igan, saksi ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button sa mga Kapuso Abroad naman. Maaaring po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.